kami itu so kader mana kau na ayah pagilin ka na tayo makain ng agama na ba yung pagilin ka na tayo pilit ka sa utan ng ulama di ayah pagilin ka na tayo makaayon ng agama na ayah agama na sa militan ng Rasulullah sallam apil ng mga sahabat itu pemanayakan dulu mga ulama tahu na lang ng gelubak si Islam jika tahu ng mga sahabat na dibenci Islam lang ng simba jika tahu ng mga sahabat na nabuto simba ka bid'ah itu ada apa man na agama abada mipang Rasulullah sallam mga sahabatnya na ano na ikatulong mga sahabat paman na dia kaya paman na hukuman na igira miyaw pakatan paman na pagtaw na ayah katulong Rasulullah na dikiri betul pagtaw kami na miyaw pakat siran na so mga sahabat na miyaw pakat siran sa haram sopan na dimakan haram sopan diaga langon dengan na paman na dahil ba kadwali na langon dengan haram na katabo matag haram kami ang kalala gusto Antum na ipaman na katuloy kay Jarir bin Abdullah al-Bajali ang dating na kunna na'uddu i'dad at-ta'am al-istima fi baitil mayti ba'da dafnihi wa sani'atu at-ta'am min an-niyah wan na'ihatu idza lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm al-qiyamah wa 'alayha sirbarun min nar wa dir'un min jarab. Ay man nagtunta katuloy ko na Jarir bin Abdullah penduduk mga sahabat na kami ang dikir so mga ulama na basta paman na keuseran kung bagro sahabat basta kung meron sahabat sa kami na yaman na niyan na naging luto hadith kapag sa Rasulullah isaw na humilang sa sahabat ini subur kami isaw na ini sapar kami na basta kita kapag ito bagro mga sahabat na ayad na paman nakapan dito nakapan na doon hadith nga dito pakai ko sahabat bagro sa kami sa kanya migi pamikiran ayang mana niya nakiyaw pakata ng mga sahabat inutubo pakata ng mga sahabat na kainindo giran Rasulullah nanto niya man ang nakatuya kanya pamanda Jarir ayang mana niya nas kami at tigyan paman niya na sa mga sahabat Rasulullah na ito kami sukat timo-timo o wala yung piyatayan ko oriyan o kinabununon ang gusto ka pamangbat sa panganang ka na di timo-timo ano man ang natawa patyag yung taniyaha ayang man ang taniyaha na untuk akan dia gawa pihak haram agama na isad na ng mada sa Islam magyuta pa man na dia ko mga laustano ang hindi masusuat ko kapi Allah mo tay barat ta pulok na ya Allah na inong ako sigira o inong ako amya kala ko sana aya katul Rasul tamba iya paman na di paman na ulo la sa giyon ta kan dia go na wadigin no mawa pata do makatubot na para penditar no Allah sa alungan ng morisan ditar na ako Allah Mutua katiran na gitu so paman nanditan mutua paman na belangga paman na galang paman na tiyo na bisa apoy na pakai penditar untuk ko iya itu yung ulangnya na pakai penditar menolak yung ta biro menjarab emang ta jarab dagi ta nga sakit sa kuana kung wala emang na genti mo ta dua mata kasiksaan lagi titigo mga ulama apad kung mga lakadusta na gina nakadalimakan kenapa mata haram kapan kumiyang makalala kadusta si hormatan noa agama Islam na pamana so kapoy yan na kulian sa mga pamana so titur ko agama na naginti ko alin na panagili niya sa pamana ini sa parwa agama yung takyaw pakatang mga sahabat haram na panagili ba tanong ito pamana subok na yan yung mga ibubog subok na lang ng mga ahlul bidah dagay ka pamana ulama gusto na po niyan pamana eksplore yan ang nilagay na galaman gina ni sibuk danusan apa mana kenapa ya bagi dia na niku na sa ulama ay bagi dia sita no bugundun upaka asal agama tan anto na itinubun Rasulullah to na itinubun sa Quran ato na ipamana ko ng mga sahabat nagina ni bubun utan sa tanwa niyo ipangita kaya sa butanan